Sir, unang pangutana na ako, sir, unsa may sagad rason, sir, sa paglangay-langay kung pag-procrastinate sa usa ka trabahante? Yes po. First of all, again, salamat sa pag-invite rin na tawag na Yes po. po. So, yung procrastination, very common din sa sukatalan, no? Kaya halos ng tao man dyan, naaging batasan na ka ng maglalangay-langay. Pero in terms na sa trabaho, of course, makaharap siya sa epekto. Kaya ang procrastination, pwede ko siya mag-stem or mag-root ikan sa mga psychological factors na ang mga, let's say, mahadlok na silang failure manggod. Mula ang usahay, ginatoy nilaglangay-langay para di mapasa o mabuhat o mahuman ang sa kabutang. Mahadlok silang failure, nasa perfectionism pa. Okay. And of course, nasa yung mga issues silang sarili pa dyan. So, dapat makita ng ubang mga influence na siyempre, ang mga expectation nila sa success nila sa sarili, basig na ay sobrang na kaayo. Yes. That's why, murag mahadlok na sila, basig mamalituan. Hindi sa akong trabahoon. Ako sa rin paon or ipa-next week nila sa siguro. And additional po na mga factors na nag-procrastinate ang sa katao, maglangan-langay, tungod kay madistract po sila sa mga pambutang kailangan ng trabaho. Kanadyon. Kaya makita nato ng mga workers or mga employees na during trabaho time, nag-cellphone na, nag-TikTok. Matingala na lang taon-taon, nag-post while nagtatrabaho, tayo silang TikTok. Wala na. Nya ka na pag... Na-distract man sila. Yes, kana pag muagi na daw si boss, sir, kay atik-atik na yung trabaho. Busy-busy dayon. Pakita na yung amo dayon. Lagi. Ating type-type sa ilang computer, pero wala di ay. Wala na ito'y gitar. So, dahan dyan ka ay pwedeng maingon ko na factors, pero kanang distraction, lang dyan na kung trabaho. Cellphone. Yes. Okay. Sir, unsa may angay buhaton kay sama sa imong giingon na naamang gyud na sa mga tao, no? So, labi na sa mga trabahante, maybe even sa mga estudyante. Pero kung ikaw pang tanong, sir, unsa may angay buhaton aron malikayan kini? Yes, dili lang din sa mga friends, sa mga trabahante, pati din sa mga bata, sa mga estudyante, especially pag naghahimog mga project, assignments, or sa ba, let's say, techniques ka na. So, hilig dyan kayo ng mga tao dyan. So, ang gwapo na technique, Ana, is pag-step dyan na sila ka ng tools sa ilang sarili para ma-encourage nila ang katong ginatawag na SMART or SMART na dapat natay specific, natay measurable, natay achievable, relevant, and time-bounded na mga goals. And ito isa ka-technique na ginatudlo ko na siya sa mga time management na mga problems. Pomodoro technique. Dito po ang ORO o Pomodoro, Pomodoro technique, nag-involve din siya na kanang ato i-break into smaller tasks. I see. Ang ato mga task into mas ginagmay pa sa interval na natin mga short na break. Short break. Okay. Nagahimot ang task, tapos na-break ka na tapos na padayon na po task. Ang common ani sa Pomodoro, let's say, ito 25 minutes whole straight and then 5 minutes na break. After 5 minutes na break, balik ka po kag 25 minutes na trabaho. Okay. And then another 5 minutes break ka po. Dinara, mag-break dito sa maayo para dili kayo ka ma-distract o napuyog maayo. Na sir, ang may tabuan na sir, what if mas daghan ang break? Dapat strict to set ng sarili. Mas naga-rely dyan lang sa katao abang silang katamaran nilang sarili kung pagayong ba din sila pagtrabaho. Ang procrastination ba kung ginagawa yun? Huwag siya ka lang pinakalit lang na ay, nag-con ko, nag-procrastinate ko, wala ko kabantay. No, dili. Ang procrastination is ginatuyo dyan na di na ako rin trabahoon din. Kaya, ugmaan next month na nung So, isang wapo ng Pomodoro natin kung tukol padunggan na sa mga listeners nila. Technical sessions ng Pomodoro. Yes. Okay. Sir, katulong pangutanan nako sir kini sagad pod ning ginabuhat sa mga ubang trabahante no empleyado kanang naga-multitask. Kanang daghan na kaayo ba sa mga daghan na ginabuhat
tan-aw nimo sir, okay ba kining mag-multitask or unsa ba magdepende pod ba kini sa tao or naay moabot na pud ang higayon na kapuyon o ma-burnout ka? Unsa may say nimo ani sir? Ang multitasking nag-depend po dyan sa abilidad sa isa ka tao, no? Okay. Di man dyan tanang tao na kaya nila for example Yes. hindi nila kaya mag-self habang ga-drive. Bali mag-asas. Yes. Hindi nila kaya usahay na ka nang magkipagstorya while nag-drive. Kaya nilang focus o attention, Yes. limited lang dyan tayo. Okay. Gusto na para sa trabaho. So kung kaya niya, Yes. na abilidad, na taas lang ba siya o duwa ka taas lang siya. Yes. So, itahin niya i-break into smaller tasks again, like sa kung ganyan na Pomodoro. Kung ka lang ang iyang limitation. Okay, kung masubra ang sugod ka, of course, it will create a stress para sa tuwa. Yes. Burn out ta na. And then isipon nimo na, kasi mamali ko ano, hindi lang sa akong trabaho no yun. Hindi nag-procrastinate sila. So, mahulog yan po na procrastination at pagdulong ni Ana. Mag-multitask, na dili kaya di ay. Yes. So, kung kaya nimo, if you know yourself very well, Jude, then it's safe to say na pwede ka maka-multitask. Pero, again, nasa mo, Jude, na kung kaya ba o dili po. Sir, nay ginatawag nga quiet quitting. Di nagatrabaho na lang ang usa ka empleyado for the sake of sweldo. Posible ba kining rason sa mga taong nag-procrastinate? Unsay say nimo ani sir? Sige. First of all, ang quiet quitting kay mumasla ka tong galang wala sila formally pa nag-resign. Yes. Pero ang ilang mga work responsibilities kay ilan ang ginaiwasan o wala na nila ginatarong buwat na. Okay. So nag-withdraw na din sila ang tarong na trabaho. So pwede din siya mali sa procrastination kung ang isa ka worker o ang isa ka employee is nawat ano din siyang motivation o interest na mo trabaho. Okay. Naman din yung mga factors like na sila job dissatisfaction, wala sa satisfied na sa ilahang trabaho o maybe tungod sa ilahang sweldo na pa. Or pwede po na other factors is kailangan sila recognition o wala sila recognition na kuha from the company o sa ilahang team leader ba. So munang makawalag gana po na sila o nawala sa motivation. So, nado yung mga studies o nado yung mga fantastic psychology na nag-suggest na dapat ma-address jud natin yung mga inani na klaseng underlying issues para ma-promote nato ang ginatawag nato na intrinsic motivation or ang loob nato na motivation ba para at least man lang maka-reduce siya o makapawala sa procrastination o ma-improve ang ato ang pandod o ato overall na work performance. Okay. Nana. Salamat kay sir. Oo, kini sir, usa kalahian sa mentally drain na ang usa ka trabahante o naga-procrastinate lang kini. Again, sa akong gigon ganiha po, pag mo yung procrastination is iniwan dyan siya. Kurang, nadyo sa tao doon kung iyan pa yung iyon na trabaho o palangay na ngayon ang iyaha mga task. Ang mga tao na mentally drained or kasi na-exhaust ang ilang mental kapasidad, estado magdala sa itong emotional o mental na fatigue. Siyempre, di ka na siya o resulta na siya sa kanang kadugayan na stress or kanang mga sobra kaagin na mga demand sa trabaho. English, of course, maapektuhan na ang ilang abilidad na maka-focus or maka-perform og task effectively. So, ang dala na ito, gina-differentiate na mentally drained, pwede ito na kanang tao na pwede ito kanang tao na kanang mo maka-experience pero they are able to work effectively gihapon. Pero kung nag-procrastinate yun, gusto yung on na ito na Google-dugay, then ka na, lahi po na sa na-issue. So, nado siya link ra gihapon. Okay. Sir, kini akong ilaing pangutana sir no, unsa may angay buhaton sa usa ka empleyado o trabahante aron mabatukan kining sama sa gi-mention mo sir kaganina mga ma-burnout sa trabaho. Kaya isa sa mga pinakalibre na kwadro no, pinakalibre na solusyon maiwasan ang mga burnout o mga stress sa trabaho is physical activities. Either exercise kami. Ako ang sa mga ginahan kahit ito na kung pwede pa lang, tagaan na itong 30
40 minutes sa tuwang sa kaadlaw na mag-exercise para ma-release na atong stress from trabaho. Ino nato na i-out kag alas 5, pagulo nimo alas 7 gabi, try kag dagan o jogging kada 30 minutes. Di ba? At least nakapagawas ka sa imuhang kakapoy. Some of my clients gani is ang lahang gusto buhaton is mag-relax sa balay, ang magmudula mudula silang mga games o mga inanda. Pero tagaan nila boundaries ang sarili ko, limitation I mean na sige magtudla ko 30 minutes lang to 1 hour kaya matulog ako inanda. Tagaan dito ko din mga activities para murag mag-drain ka ng stress na sa trabaho. Kaya ang uban tao ko diyan na maabot sa panahon na nag-stress eating na hinoon. English maka-lead into another problems na hinoon. Not only mentally but also physically kay kasi mag-develop na hinoon ang mga sakit-sakit sa kaon na hinana. Dahil lagi gawas ang ilahang comfort sa kaon-kaon lang. So, again, isa sa mga pinakalibre, lihok ang lawas, kaya na lang yun. Ilihok yun ng lawas. A healthy mind is a healthy body yun na. Munang kung sa tanan companies palang gani, yung ginatagaan of time every buntag o every hapon, like 30 minutes na nilihok. So night times na ka nang magsayaw-sayaw. Kung napansin ninyo na sa mga mall, di ba? Napansin ako, di ba? Na yung mga ginagmay na minuto. Matinga na ito, magsayaw-sayaw at pinakalit ang mga kuwan, ang mga tao. So, very good kaya ang ilang company is nag-suggest tulog ka ng pampawala o stress ka dali or pamparigit na stress nila ka dali. Ginahangi ko ginanagana kay makapil yung tagsayo ko. Diba, sir? Makapil na lang kagsayo mo rag di mapugan makasayo na gapil. Okay. Sir, last question ako, sir. Kay syempre kinahanglan magyud nato ang trabaho. Sagad man tao kay mas stress sa trabaho ingon ana but we need job. Of course natay mga bills na mga bayro non ingon ana. So usabay dapat buhaton, sir, sa usa ka trabahante, let's just say stress na kay siya aron maatiman ni ang iyang mental health samtang nagatrabaho. Okay. So first of all, trabaho jud na pag natay personal na nakitaboy na jud personal na kinabuhi lahi sila sa. So tagaan jud nato kanang limitation na usahay ang ato ang sarili na pag natay mga problems na ikan sa trabaho, pwede pa lang di sa ato magbit sa dalay kay focus ma-apekto ang ato ang role as a father ba, as a mother ba, or matagal sa atong stressful towards atong family. So, first of all, tagaan limitation na dalaon sa playa ng trabaho. Second is, of course, dahil sa kung yung kanya mag-engage sa mga activities sa mga release, sa mga breakout o mga stress like exercise, like mag-hashtag pag-time mo set na maglinaw-linaw, like playing games o mag-voice ba ka o mag-communicate ka with your wife o mag-communicate ka with your children, inana. And ito, of course, same lang po na sa kanang kung natin mga sakit-sakit yan papacheck naman kita, diba? So, the same po na if ever natin ma-feel na murag tamahawla, murag procrastinate ko or murag stress na kay ko niya, di na ako ma-handle. Of course, napog kay karapatan na magpacheck ako, magpakonsulta sa mga professional kung sabay estado po sa imuhang pagkatao. So, kung pwede palang gani, kung pwede palang doon i-emphasize sa each company or organization activity. Pwede mo magpacheck ka about sa inyo ang mental health, magawas mo, tagaan sa mong kinanin adla o leave ba, para at least matagaan na ito ang atiblan kung napakusap ka ng pangutang-una o daily pa. Of course, ang first thing sa mga companies na or organization is ang well-being po silang mga employees, matapekto madudla sa productivity nila. Which also sa pangalan sa inyong company o sa inyong organization. So, tagaan nyo na ito self-love, kumbaga ba? Tagaan nyo na ito karang pag-atiman ng ato ang pangunahon na. Dili lang atong panglawas in tao,